What's up mga kapatid? Welcome back to Boss Lucio channel. So again mga kapatid, I'm Luis Diarteves aka Boss Lucio. I'm your stream doctor para sa inyong mga streaming problems. Yun nga mga kapatid natin, ituturo ko sa inyo kung paano mag-stream sa Omelette. Okay mga kapatid, 2020. Okay, kasi yung last video natin mga kapatid natin, it's 2019 pa. So marami nang nabago kay Omelette, marami nang tinanggal si Omelette. So ngayon na-explain ko sa inyo mga kapatid para mas maintindihan nyo at malesen na yung mga nagtatanong sa atin about the Omelette issue. So yun nga mga kapatid natin, bago natin umpisahan itong video na to, syempre mga kapatid natin, kung kayo bago dito sa ating video, just click the subscribe button and tiny bell below. And syempre mga kapatid, lagi tayong live sa ating Facebook page, Boss Lucio Gaming. So yun mga kapatid natin, intro, pasok! So yun nga mga kapatid natin, first mga kapatid, syempre, pupunta muna tayo sa App Store or yung ating Google Play Store. So search nyo lang Omelette Arcade and then download, and mga kapatid natin, ako update sa akin kasi meron na ako. Again, first you need to log in your account, okay? Log in your account. So ako, may account na ako mga kapatid natin, ayan, yan yung account ko. Recommended ko po sa inyo mga kapatid natin, bilhin nyo po dito yung tigpa 500 pesos na Omelette Plus. Saan nga ba yan? So yan, bilhin nyo po ito mga kapatid natin. Ito po yung recommended ko talaga mga kapatid natin pag Omelette streaming kayo mga kapatid, kasi marami po kayong mga advantage na makukuha. Okay, po yung ginagamit ko before nung Omelette user pa ako mga kapatid natin. So sa iOS mga kapatid natin, ganito lang naman yan. So click the live mga kapatid, go live, continue. And makikita nyo po dito guys, nilagin ko po yung Facebook ko. Pwede nyo pong yan link, pwede nyo pong ilagin yung Facebook nyo dyan, okay? And then pinalitan ko po dito sa baba, dito nyo po papalitan yan mga kapatid natin. Click nyo po yan mga kapatid natin. Ayan, makikita nyo po yung lahat ng mga page na meron kayo. Ako, Boss Lucio Gaming, ko gusto mag-live. So yun mga kapatid natin, connected na siya kay Boss Lucio Gaming. So ganun lang mga kapatid natin. Basta make sure bago kayo mag-live mga kapatid natin, nakalagay po dun sa taas is Boss Lucio Gaming. Ito pa maganda dito mga kapatid. Pag naka-Omelette Plus ka mga kapatid natin, pwedeng parehas yan yung Boss, nakikita nyo ba? Yung Boss Lucio mga kapatid natin and yung Luis Diarteves. Okay, yung Boss Lucio po, yan po yung account ko sa Omelette. Itong Luis Diarteves, ito po yung Facebook ko. So ang kinagandaan dito mga kapatid natin, pag naka-Omelette Plus membership ka, dalawang platform naka-live ka at the same time. Katulad nito, hindi naman ako naka-Omelette Plus membership. Pag pinili ko mag-stream kay Omelette, magko-close si Facebook. Pag pinili ko si Facebook mag-live, magko-close si Omelette. Ang kinaibahan pag hindi ka naka-Omelette Plus membership, mga kapatid, isang platform lang ang malalivean mo at the same time. So mga kapatid natin, ang kinagandaan dito, pa naka-live ka ng both platform sa Omelette and Facebook, pag may nakakita ng live mo sa Omelette, mga kapatid, ito po mga nandito guys, pag lumabas po yung live nyo dyan at pinanood ko po gamit ang Omelette Plus, papasok din po yun sa stats ng Facebook nyo. So yun yung kinagandahan ng naka-Omelette Plus membership. So punta na tayo sa ating live. Go live. So okay na, next natin, next. So mga kapatid natin, ito yung settings pag magla-live ka na sa Omelette. So like what I said mga kapatid natin, dito po sa settings mga kapatid natin, sa overlays mga kapatid natin, pwede kang mag-on na, pwede kang gumamit ng mga overlay, okay? Kung gusto mo. So pwede kayong mamili dyan mga kapatid natin ng mga overlays, and pwede nyong palitan yung picture na nandyan mga kapatid. Pwede nyong palitan yan na yung profile. Kahit anong mga gusto nyong picture, pwede nyong palitan yan kung ano gusto nyo. Okay, nasa sa inyo yan. Ito yung pinakamahalaga mga kapatid natin, yung watermark. Ito yung mas recommended ko, gamitin nyo na lang guys pag naka-Omelette Plus kayo. The watermark mga kapatid natin, pwede kayo maglagay ng mga logo nyo. Mas malinis yung stream nyo mga kapatid natin, Mobile Legend or whatsoever, and then logo sa gilid. Mas malinis yon. Shield mode mga kapatid natin, ito yung pag mga may mga emergency ka, gusto mo mag-login ng mga account mo, pero ayaw mo makita sa screen. Okay, on mo lang yung shield mode.
Okay, yan yung shield mode. Dito describe yung stream, syempre mga kapatid natin, yan yung caption ng stream mo. And then yung games na lalaruin mo, Mobile Legend and whatsoever. Stream settings, eto nga makikita nyo mga kapatid natin, quality. Ako guys, recommended ko i-auto nyo na lang. Ang disadvantage ng mga nag-omelet streaming mga kapatid natin, pag nagkaroon kayo ng interruption sa internet nyo mga kapatid natin, auto end yung live nyo, auto end. I-auto nyo na lang po para pag nag-lock yung internet nyo mga kapatid, bababa lang yung resolution ng stream nyo pero hindi mapuputol, di ba? And orientation, syempre landscape, pahiga mga kapatid natin. And push notification, kita nyo po yung nakalagay sa akin, do not disturb. Okay, para mga kapatid natin, wala pong lumalabas na any notification sa taas. Pwede mo naman din piliin yan na live message only. Pag pinili mo pong live message only mga kapatid natin, lahat po yan ng mga comments lalabas, like, whatsoever. Pag pinili nyo naman po yung general mga kapatid natin, lahat po ng notification ng phone nyo makukuha, like yung may nag-text, tumawag and whatsoever. And ito pa mga kapatid natin, pag naka-live stream kayo ng omelet at may tumawag sa inyo mga kapatid, say GG to your live stream. Okay, auto end na yan guys. So ako, do not disturb lang ang nakalagay lagi sa akin dyan. Okay, again sa push notification, do not disturb. Iwas hack din po sa inyong mga Facebook mga kapatid natin, kasi pag ang bawa naka-live stream po kayo tapos may nag-change password ng inyong Facebook, lalabas po sa screen yung parang code na inihingi, di ba guys? Lalabas doon. So aabangan ni hacker yon and then GG. So pwede mo nang recording yung live mo, pwede mong save to device kung malaki yung storage ng phone mo po, pwede. And UDP mode mga kapatid natin, ito na dati wala ito mga kapatid, nung panahon na nag-omelet kami, wala ito. Ito po yung pag unstable yung stream mo mga kapatid natin, yun na i-end live ka. Okay, i-on mo lang po yan mga kapatid natin, and magkakaroon ka na lang stable live stream. Pag medyo may interruption mga kapatid na mag-hold lang siya and then tutuloy siya ulit pag umokay yung internet. Dito tayo sa advanced settings mga kapatid, yung viewers game mga kapatid natin, alam ko mga kapatid natin, mag-i-invite ka ng another omelet user dito and ilalagay mo yung moderator ID niya dito guys pero medyo complicated na to, for sure hindi nyo naman to gagamitin, so wag na yung galawin yan. And sa stream delay mga kapatid natin, again mga kapatid, dahil omelet user po kayo mga kapatid natin, pag nagkaroon ng interruption sa inyong internet mga kapatid, mapuputol yung live stream nyo, so mas recommended maglagay kayo ng 30 seconds to 1 minute na delay mga kapatid ng inyong live stream. Kapatid, importante ang delay sa atin guys. Sa mga nagtatanong po kung paano po mawawala ang delay ng live stream mga kapatid, gusto nyo is real time mga kapatid? Pwede naman. Pero mga kapatid natin, lahat ng complicated sasaluhin mo. Lahat ng problema sasaluhin mo. Pag nagkaroon ng problema sa internet, wala kang laban. Hindi kagaya pag may delay ka like 30 seconds, nagkaroon ng broadcast interrupted, mga kapatid natin, may 30 seconds ka para mag-stay pa yung live and then bago siya bumalik. Gets mo ako guys? Gets mo ako? Once you're done mga kapatid natin and then done, that's it. Yung live na mga kapatid natin, live ka na. So susundan mo lang naman yung sasabihin dito ni Omelet and then live ka na. So ngayon mga kapatid, magsasample tayo ng live stream mga kapatid. Magla-live tayo pero sa timeline ko lang. Magla-live ako sa timeline ko and then try lang natin. Test broadcast lang para makita nyo yung nangyayari. Okay mga kapatid, test broadcast tayo guys ha. So ito mga kapatid natin, naka-live na ako sa aking page pero naka-on-demand lang mga kapatid natin. So kung makikita nyo naman, may delay yung ating stream mga kapatid. So hindi pa gumagalaw yung screen dyan. So off natin yung sounds doon sa live stream mga kapatid. Ayan guys. Talagang mga kapatid natin, dito sa phone nyo mahina lang po yung sounds, pero dun po mismo sa live mga kapatid natin, meron pong sounds yan mga kapatid natin, meron pong sounds yan. Okay, pakinggan nyo po yung live ha guys, pakinggan nyo yung live mga kapatid natin. Dito sa phone nyo mahina lang po yung sounds, pero dun po mismo sa live mga kapatid natin, meron pong sounds yan mga kapatid natin, meron pong sounds yan. Okay, pakinggan nyo po yung live ha guys, pakinggan nyo yung live. Isa pa mga kapatid natin, sa mga omelet user mga kapatid natin, wala po talagang way para hindi po marinig ang inyong background. Sobrang lakas po ng mic kasi mic ng omelet user. So pati ultimo yung pag-tap nyo ng screen, yung ganyan mga kapatid natin, maririnig po yan guys sa stream. So mas recommended talaga wag kayo masyado manggigil sa phone nyo, and lahat ng mga dabog mga kapatid natin, rinig po yan ng phone nyo. Kung gaano po kalakas yung mic ng phone nyo, doblehin nyo yun mga kapatid natin, magiging times 2 siya sa sobrang lakas. So yun lang naman guys ang pag-stream sa mga omelet. So wala ka naman ng problema dyan. Kung napapansin nyo mga kapatid natin, kahit mag-comment ako dito mga kapatid natin, tingnan nyo, magko-comment ako sa live stream mga kapatid ha. Nag-comment ako sa live stream ko. Yan, check nyo guys, nagko-comment ako sa live stream. Walang lumalabas na notification
dito sa aking screen. Okay, dyan sa live stream. So yun nga mga kapatid natin, at sana naman nakapagbigay ako sa inyo ulit ng tips about dyan sa omelet streaming, okay? O yung mga nag-i-stream gamit ang cellphone lamang. So mga kapatid, sana naintindihan nyo mabuti. So yun nga mga kapatid natin, napaliwanag ko na po ang lahat, yung mga dapat gawin at hindi dapat gawin, at yung mga hindi po pwede mga kapatid natin. Okay, wag nating ipilit mga kapatid, wag nating ipilit kasi talaga mga kapatid natin, pag hindi po pwede, hindi talaga po pwede. Okay mga kapatid natin. So yun nga mga kapatid, thank you sa lahat ng tumapos ng video na to. Kung kayo'y bago dito sa ating video, just click the subscribe button and tiny bell below. Again mga kapatid, I'm Luis D. Orteves, aka Boss Lucio. I'm your stream doctor mga kapatid. At lagi tayong live sa ating Facebook page, Boss Lucio Gaming. So mga kapatid, hanggang dito na lang to. Happy streaming!